door bar or itong left mismo? Bukas ulit. Ay, okay. Okay, nasa pala. Ay, narinig ko, pre. Ano, sharp left. Left, oh. Tumakbo sa left. Dalawa ata sila, pre. Meron Wait lang. Meron nata sa left. Tatakbo ako. Okay. Uy, gagi, meron pa pala. Dalawa nga. Hit ko yung nasa dulo. Dalawa nga. Patay isa. Ito na lang. Love nito. Naka-full auto yan, pre. Kinagisa ko granada. Uy, wag ka papasok. Putang ina mo. Gago mo. Huwag ka papasok. Buhay pa. Buhay pa. Papasok ka. Patay pa. Oh my god. Woo! Fuck! Sino nakapatay na ito? Patay no arbor ko, pre. Got you, bro. Ikaw nakapatay dito, Oh my Phil. god. Get the shit. Naka MP7. Naka MP7 to isa. Kaya ako Wait lang, na-delete, hindi pre. Wait lang, hindi sa akin to. Kunin mo na lang to. This is your kill. And just hide my shit. Naka MP7 din yung isa, pre. Yeah. Gana lang ako. Ay, sino may ano? Ice March? Yung pang-heavy, oh. Oh, Hindi ko pala ito. dala sa akin. Wala Pwede akong ba? S-March. And din na Na-record niyo ba yung umakyat tayo ng ano, pre? Escalator?